This podcast is brought to you by Guerrilla Podcast Syndicate, powered by Kangaroo Fern Media Lab. Kangaroo Fern is Australia's independent video and podcast management agency with the mission to help individuals and entrepreneurs to start their own podcasts and harness the power of podcasting. Book now via www.kangaroofern.com. A Kangaroo Fern production. A Guerrilla Podcast Syndicate. Zuma Sampalataya with Papa King. Zuma Sampalataya is a podcast about Christianity, specifically the Catholic faith. It aims to break down and discuss faith matters in a very light manner, which targets the ordinary Filipino household Catholic through kwentuhan mode of discussion with guests. Zuma Sampalataya with Papa King. Isa na naman pong magandang araw sa inyong lahat. Ako po si Chris King de la Cruz at ito na naman po ang ating podcast na Zuma Sampalataya. At ngayon po may nilaunch na bagong tema taon sa pagbubukas ng unang linggo ng Adbyento, ang Year Missio Ad Gentes. Bilang paggunita sa 500 taon ng Kristyanismo sa Pilipinas. At balikan natin kung ano ang naging bahagi ng Manila Cathedral sa 500 years of Christianity sa Pilipinas. At nalulugod tayo, masaya tayong kapiling ngayon, no other than the Rector of the Manila Cathedral, ang ating kuya, Father Regie Malicdem. Magandang araw po sa inyo, Father Regie. Magandang araw, Chris. Magandang araw sa lahat ng mga kasama natin dito sa Zuma Sampalataya. At pagbati, greetings mula dito sa Manila Cathedral. Minsan po, Father, sa unang tanong ko, minsan pag umaattend ako ng mga kasal, pag may mga nabibigay na mga regalo or bibigay mga impitasyon, minsan may mga printed na nakalagay saan simbahan. Tapos minsan makikita ko yung print, may nakalagay, bigay ko example, San Sebastian Cathedral, Quiapo, Manila. Alam ko sa puso ko na hindi siya tama dahil hindi siya cathedral. So, sa unang katanungan, Father, what is the difference of a cathedral? And what is a cathedral and what is the difference of a cathedral to any other church? Okay. So, pag sinabi kasi nating cathedral, yun yung official church of the bishop. So, parang the official seat of the bishop of the place. Kaya, kunyari, dito sa Archdiocese of Manila, yung Arsobispo ng Maynila ay meron siyang sarili ng cathedral, yun yung kanyang official church, at yun yung Manila Cathedral. Kaya sa bawat diocese, meron lamang iisang cathedral. Kasi yun yung official church ng isang obispo. At iba 'yon sa mga ibang simbahan, kasi yung mga ibang mga simbahan maaring mga parokya, mga chapels, maaring mga basilika or mga shrines, pero iisa lamang ang cathedral sa isang diocese. Dahil nga yun yung official na simbahan ng obispo. At tinawag siyang cathedral kasi nandoon sa simbahan yun, yung tinatawag natin sa Latin na cathedra. Ang ibig sabihin ng cathedra, salitang Latin yun, ang ibig sabihin ay the chair or the seat. Kaya kapag pumunta ka sa isang cathedral, talagang prominent na makikita mo na mayroong isang upuan doon na talagang ang obispo lamang ang nakakaupo. Yun lamang yun yung kanyang official seat. At maganda yung symbolism ng cathedra, nung seat na yun, yung chair of the bishop, kasi yun yung symbol or the sign of his authority dun sa diocese. So you want to start a podcast? Or perhaps you've already started one, but you're still unclear on how you can actually make this podcasting work. No worries. That's why we're here for you. We are Guerrilla Podcast Syndicate, powered by Kangaroo Fern Media Lab. Join our network. Contact us at info@kangaroofern.com because we're stronger together.
yun din yung kanyang yun din yung symbol or sign of the teaching power, the teaching office of the bishop. Di ba? Halimbawa sa mga universities, meron tayo tinatawag na professorial chair. Yes. Oo. So parang yun yung, hindi naman talaga upuan yun. No? Talagang ano lang yun, parang authority ng isang nagtuturo. No? So sa simbahan, yung cathedra, yung seat na yun ay simbolo noong power, authority, and the teaching office of the bishop. No? Kaya yun yung nasa loob ng cathedral. Kaya siya tinawag na cathedral because it houses the cathedra of the bishop. Ayun. So, yan, sa mga nanonood sa atin, no, maging malinaw na isa lamang ang katedral sa bawat diocese, no? Walang iba. So, Father, mapunta tayo dito, no? I've heard, no, yung nag-celebrate kayo nung last year, no, sa Manila Cathedral, di ba? Yung dedication, no. 2018, 2018, 2 years ago, di ba? 2 years ago. Yung the cathedral as a mother church. So why do we say that a cathedral is the mother church? Okay. So in general, no, pag sinabi natin ng cathedral, yun yung mother church ng isang diocese. Kasi siya yung central church ng diocese na yon. So, kumbaga, yung cathedral, ang lahat ng mga simbahan, mga parokya at iba pang mga simbahan sa buong diocese ay konektado doon sa kanyang cathedral, being the mother church, being the center of the diocese. Kaya, alimbawa kasi pag sinabi nating mother, mother ina, kapag sinabi nating mother, una yan na nagbibigay ng buhay, pinagmumulan ng buhay, pinagmumulan ng sustenance ng isang tao. At yung gabay, gumagabay din sa kanyang mga anak. Ang cathedral, ganyan din ang role sa mga ibang simbahan sa diocese. Yung cathedral, no, dahil ito yung official church ng bishop, ito rin nagbibigay ng yung mga mahalagang mga okasyon, mga selebrasyon ng diocese dito pinagdiriwang. Halimbawa, ang isa sa pinakamahalagang pinagdiriwang sa cathedral ay yung Chrism Mass. Tuwing Huwebes Santo ng umaga, halimbawa dito sa Manila Cathedral, nagkakatipon ang buong diocese, lahat ng pare, ang mga relihiyoso, mga relihiyosa, ang mga laiko ay nagkakatipon dahil yun yung iisang misa na ipagdiriwang ng obispo sa ngalan ng buong simbahan. So it gives life, it gives sustenance, it also gives guidance. No? Kasi yung cathedral, sinasabi ng mga dokumento ng simbahan, yan yung center of the liturgical life of the diocese. So nagiging model ang mga pagdiriwang sa katedral sa ibang mga simbahan sa diocese. Kaya karaniwan kapag nakitang ginagawa sa katedral, malamang gagayahin na yan sa iba't ibang mga simbahan. Ay, doon ko nakita yan. Parang ganun. Kaya sa Manila Cathedral. Ginawa doon so dapat gawin din natin. Kaya nagiging model siya. So in that way, nagiging mother church siya sa diocese. Okay, Father. Kung yung pagka-mother church, Father, speaking of being the mother church, why is it the Manila Cathedral considered as the mother church of the Philippines? We are Independent Podcast Network. We are Guerrilla Podcast Syndicate. Would you like to hear your brand while supporting quality podcasts? Contact us now at advertise@guerrillapodcastsyndicate.com. Okay. So, sabi natin nga, yung bawat cathedral, bawat diocese may cathedral, at bawat cathedral ay kinoconsider na mother church ng diocese na yon. Pero ang Manila Cathedral ay tinatawag namang Mother Church of the Philippines dahil ang Manila Cathedral ang first cathedral in the Philippines. I would like to go back to history. No? Medyo magkukwento lamang ako ng kasaysayan tungkol dito. No? Kasi noong 1571, ito yung Spanish period pa, no? Si Miguel Lopez de Legazpi, itinatag niya ang lungsod ng Maynila. No? Si Miguel Lopez de Legazpi founded the city of Manila at nagtatag siya ng isang simbahan
sa Intramuros, na siyang, yun yung Maynila noon, yung Intramuros, nagtatag siya ng isang parokya doon. At yung parokyang yun ay pinangalan ng La Purísima Immaculada Concepcion. So that is the parish of Manila, established in 1571. At that time, ang buong Pilipinas ay under pa ng Archdiocese of Mexico. Not Mexico, Pampanga. No? Yes. Not Mexico, Pampanga, but Mexico, the country. Yes, yes. Doon pa tayo kumbaga, Attached yung tayo diocese doon, Father. natin, naka-attach. Yung diocese natin ay yung Archdiocese of Mexico. And our bishop was the Archbishop of Mexico. Biro mo, ang obispo natin ay nasa ibang napakalayo. No? Yes, Father. Dahil yun yung attachment natin, yun yung connection natin. So, in 1579, nagdesisyon ang Santo Papa na gawing separate diocese ang Pilipinas. Yung buong Pilipinas, ginawa niyang isang diocese. At ang ginawang unang obispo ay si Domingo Salazar, a Dominican, naging first bishop. At sabi natin, pag may bishop ang isang diocese, dapat meron siyang official church. Kaya naman yung simbahang nakatayo noon sa Intramuros, actually the same spot kung nasan yun na Manila Cathedral, yun yung ginawang first cathedral ng first bishop nang ihiwalay tayo bilang buong bansa, bilang isang diocese sa Archdiocese of Mexico. Kaya nung 1579, naging isang buong diocese ang buong Pilipinas, at ang cathedral ng diocese na ito, ang official seat ng bishop natin, si Domingo Salazar, ay nandito, yung simbahan na itinatag ni Miguel Lopez de Legazpi dito sa Intramuros. So, yan yung dahilan kung bakit tinatawag na Mother Church. Kasi, lahat ng mga cathedral sa buong Pilipinas ngayon, hindi ko lang alam kung mga 80 plus or 90 plus cathedrals, lahat yan ay kumbaga anak o apo, apo sa tuhod ng Manila Cathedral. Kasi halimbawa, so 1579, ginawang diocese yung Manila. Una siyang nagkaroon ng anak noong 1595. So, may tatlong hiniwalay sa Archdiocese of Manila. Yung Manila, dahil nagbigay na siya ng anak, ginawa na siyang Archdiocese. Yes. At nagbigay siya ng anak, nagbigay siya ng tatlong bagong dioceses. At yan yung Diocese of Cebu, Diocese of Nueva Segovia, yung Vigan, at Diocese of Nueva Cáceres, yung Naga. So they were the first daughters of Manila na nangyari noong 1595. So from there, nagsimula na rin mag-divide. Kaya lahat to ay nagsimula doon sa Manila Cathedral bilang Mother Church of the Philippines. Kaya pala, Father, kung babalikan ko nung World Youth Day, sinelebrate din yung pagkakatatag nung Archdiocese of Cebu, Cáceres, saka Nueva Segovia. Natatandaan ko yun dahil isa yun sa naging celebration nung World Youth Day noong 1995. Yes, so, in relation to that, Father, anong significant role ang ginagampanan ng Manila Cathedral sa paggunita ng 500th year ng Kristyanismo dito sa ating bansa? Okay. So, being the first cathedral in the country, hindi natin pwedeng maikwento yung history of Christianity in the Philippines without mentioning the Archdiocese of Manila and the Manila Cathedral. Kasi, although yung first Mass happened in Limasawa and the first baptism happened in Cebu, the first diocese was established in Manila. And the first cathedral, the first official seat of the first bishop of the whole Philippines was the Manila Cathedral. Kaya ito pa lang, makikita na natin yung significant role ng Manila Cathedral dito sa pagdiriwang natin ng 500th anniversary ng Christianity dito sa ating bansa. Your podcast journey starts here. Take the first step on your side. Hustle with us. It starts with a great domain. Get your podcast web host with Beard and Coffee at www.beardandcoffee.com.au or find us at Facebook. Kaya
maraming mahalagang bagay pa na dapat nating pwedeng banggitin. Una, sa matagal na panahon, no, dahil nga dito sa significant role ng Manila Cathedral, for a long time, ito, ewan ko kung marami nakakaalam nito, for a long time, yung kilometer zero, no, was the Manila Cathedral. Yes. No. So, bago dalhin doon sa Luneta, yung kilometer zero, ang kilometer zero talaga dati ay yung Manila Cathedral. It was regarded as the reference point of the whole country. No? Kaya mahalaga talaga yung role ng Manila Cathedral. And of course, the Manila Cathedral is the home of the Immaculate Conception, and the Immaculate Conception is the principal patroness of our country. Kaya yun din, no? Kaya maraming mga significant church, national and international events ang ginaganap sa Manila Cathedral. Kumbaga, hindi pwedeng hindi gawin sa Manila Cathedral kung meron ng malaking okasyon sa ating bansa na related sa simbahan. Palaging merong okasyon yan na gagawin sa Manila Cathedral. No? Kasi being the mother church and being the first cathedral, talagang ginagampanan. Mabanggit ko lang yung ilan. Halimbawa, nung bumisita si Pope Paul VI noong 1970, 50 years ago, nagmisa siya sa Manila Cathedral. So, he was the first Pope to visit the Philippines, and he was the first Pope to visit the Manila Cathedral. So, nagmisa siya. Si Pope John Paul II, during his first visit in 1981, nagmisa rin siya sa Manila Cathedral. And recently, si Pope Francis noong 2015, nagmisa rin siya sa Manila Cathedral kasama ang mga pari at mga religious men and women. So, 2 sa 3 popes na nagmisa sa Manila Cathedral, santo na ngayon. Opo. Yun nga, Father. May yun mga santo na tayo na tumungtong sa Manila Cathedral. Kaya pag ako nagmimisa dito sa Manila Cathedral, pag naiisip ko yun, minsan kinikilabutan ako doon sa altar na minimisahan ko, doon sa lugar kung saan ako nakatayo, may mga santo nang tumayo doon. Nahawakan na ng santo, may third degree relic, no? Oo nga. At hindi lang naman sila, no? During the time of the missionaries, marami ring mga misyonero na dumating sa ating bansa ang napadaan din naman sa Manila Cathedral. Halimbawa, yung si Blessed Takayama Ukon, no? Yung isang so siya ay dumalaw, pumasok sa Manila Cathedral nung dumating siya sa Maynila. So maraming mga ganyang kasaysayan na dinadala ng Manila Cathedral, no? And pinagmamalaki rin ng Manila Cathedral, no, na it was declared a basilica, no, motu proprio by Pope John Paul II. No? Kasi sinasabi natin yung motu proprio kasi usually naman yung pagiging basilica ng isang significant church ay ina-apply. No? So you apply for a church to become a minor basilica. Pero yung Manila Cathedral, it was given by Pope John Paul II as a gift. No? Hindi nag-apply ang Manila Cathedral pero binigay ni Pope John Paul II as a gift. Nung nagmisa siya dito noong 1981, tinanong niya si Cardinal Sin, sabi niya, ito bang simbahang ito ay basilica? And Cardinal Sin said, no, it's not yet a basilica. And Pope John Paul II said, then I will declare it a basilica. Kaya pagbalik niya sa Roma, nung pagdalaw ng 1981, February siya dumating, nung bumalik siya sa Roma, ginawa yung mga documentation, and by April, it was declared a minor basilica as a gift from Pope John Paul II. So, ito yung pinagmamalaki ng Manila Cathedral na mahalagang role niya sa 500 celebration of Christianity in our country. Talaga po palang malaki ang role na ginampanan ng Manila Cathedral. Kung babalikan natin yung kasaysayan ng Kristyanismo sa Pilipinas. And looking into the present time, Father, no? Ito sa susunod na itong tatalakayin ko sa inyo, no? Binabati ko kayo ni Father Cali dito sa aspetong ito dahil Manila Cathedral has been very resilient during this time of pandemic. In the lives of our faithful. Sa totoo lang, Father, kayo yung unang alam ko na nag-online mass ng unang Sunday
nung nagkaroon tayo ng lockdown period kasi ako na quarantine din ako noon dahil nung unang bugso ng lockdown period ako'y may pneumonia. So just a precautionary measure, I was placed under quarantine alone here in our home. And ang napapanood kong misa ay kayo ni Father Cali, no? How did Manila Cathedral adapt in these changing times, no? And how will it adapt in what the future has in store for the Filipinos? Oo. Yung sinasabi mo nga na nitong time of pandemic, nung mag-lockdown, isa sa mga naunang mag-live stream ng mga misa ay yung Manila Cathedral. Actually, it was just a spur of the moment decision. No? Hindi naman matagal na pinag-isipan, pinaghandaan at pinagplanuhan. Nung lang sabi ni Bishop Pavilion na sabi niya, well, hindi tayo makakapag-misa, isasarado ang mga simbahan, then try to live stream your masses. We took it as a challenge without really knowing what will happen. So, palagi kong sinasabi na yung simula ng aming mga live stream ay talagang very challenging. No? Nagsimula lang kami gamit ang mga cellphones, no? Yung wifi, kung ano lang yung meron kami. No? So, we are glad na kahit pa paano ay nakatulong naman. No? Nakatulong kahit nung una, daming beses na. Actually, the first live streaming na ginawa namin ay yung Saturday, no? Before that first Sunday. Natatandaan ko yun, Father. Natatandaan ko yun. Parang 30 minutes kami na delay kasi nagka-problema kami sa internet connection. So, kahit na may mga ganung hassle, may mga ganung mga challenges, ay sige lang, tinuloy lang namin. Hanggang ngayon, no, awa ng Diyos ay napagpapatuloy naman. Pero isa labang ito sa kwento nung sinasabi mong resiliency, the story of resiliency of the Manila Cathedral. Yung history of the Manila Cathedral is really a story of resiliency. Yes. Kasi sabi ko nga sa iyo, ang unang-unang tinayong simbahan dito nung pang 1571, and it was just a nipa hut. Yes. No? The church was just made of nipa. No? At yung unang-unang cathedral na yon na gawa sa nipa ay nasunog. No? It got burned. No? And tinayo ulit, no? Doon sa same spot. No? And the succeeding cathedrals, no, 5 cathedrals yata yun na nasira naman dahil sa earthquakes, no, either partially or totally damaged because of earthquakes. No. Ang pinakamatinding earthquake na sumira sa Manila Cathedral ay yung earthquake of 1863, no, na yung buong cathedral chapter, yung mga paring naka-assign dito while praying the Vespers, yung kanilang evening prayer, got buried, no, because of that earthquake. No. Yung 7th cathedral, no, yung pang-7 structure na tinayo as Manila Cathedral, nasira naman because it was bombed in 1945, no, during the Battle of Liberation, when practically the whole of Manila was bombed. No. And kaya yung present cathedral is the 8th cathedral, no, 8th cathedral, built in the 1950s, no, natapos to ng 1958, no? At ito yung present structure natin ngayon. No? And then last 2012, nagkaroon na naman ng comprehensive restoration, kaya sinara ng 2012 to 2014 ang Manila Cathedral. So it was really a story of resiliency kasi ilang beses nang nasira ang Manila Cathedral at ilang beses na ring tumayo, no, itinayo dun sa same spot. No? I recall yung sinabi ni Cardinal Tagle noong bumisita si Pope Francis dito sa Manila Cathedral noong 2015. Sabi ni Cardinal Chito, no, the Manila Cathedral has been razed to the ground several times. But if it refuses to vanish, no, it boldly rises from the ruins. No? That is the story of the Manila Cathedral. And I think that is also the story of each Filipino. Yes. So, yan din yung kwento natin na like the Manila Cathedral, we may be raised to the ground several times, but we will rise again. We always rise again. No? Pagkatapos ng mga bagyo, pagbaha, no? Lindol, pagsabog ng bulkan, no? Lahat ng calamities, lahat ng paghihirap natin, no? We always rise again. No? We always rise again. At pinapakita yun, yung pananampalataya yung ating lakas, no? Yung faith natin is our strength. So talagang yung Manila Cathedral, more than a historical structure, is really a symbol of
our Christianity, of our life as Filipinos. No? It is a story of resiliency na nararanasan nating lahat. So, hearing those words, Father, no, yung resiliency ng Manila Cathedral, ay talagang sa puso ko, umaasa ako na matatapos itong COVID na to, no, itong pandemya na to, at sama-sama tayong babangon ulit. Any parting message, Father, sa ating mga tagapanood? Siguro una-una, salamat sa pagkakataon na ito na makasama kayo dito sa Sumasampalataya, no? Isang napakagandang platform para makita rin natin, ma-appreciate natin muli yung ating pananampalataya. No? At lalo-lalo na yung Christianity, yung ating pagiging Kristiyano bilang mga Pilipino. No? Ngayong 2021, ipagdiriwang natin yung 500th anniversary ng pagdating ng Kristyanismo dito sa ating bansa. At ito'y isang bagay na dapat nating ipagmalaki. Dapat nating ipagpasalamat na ito'y isang biyaya ng Diyos na tayo ay naging Kristiyano. Sana yung buong 2021 ay ipagdiwang natin ito, ipagpasalamat natin sa Diyos at ipagmalaki natin yung ating pagiging Kristiyano. Kasi regalo ito ng Diyos sa atin. Ipakita natin sa mundo na tayo'y Kristiyano, na tayo'y mananampalataya. Pero yung 2021, bukod sa 500 years of Christianity, sinabi nga ni Chris kanina, na ito'y Year of Missio Ad Gentes. Ibig sabihin ng Missio Ad Gentes, mission to the nations, mission to the world. Kaya yung tema ng 2021, Gifted to Give. Yes. Yung regalong tinanggap natin, yung pananampalataya na regalo, pinagpapasalamat natin, ipinagdiriwang natin, pero sana ibahagi din natin. So what we received as a gift, let us now give as a gift. No? At ang mahalaga dyan yung mission, no? Yung pagsusugo sa atin na sana tayo sa ating kanya-kanyang paraan ay ipahayag din natin, ibahagi natin yung ating pananampalataya. No? Maaari yung iba sa atin maipadala sa mga mission area, ibang lugar, no? Sa ibang mga bansa. Maaari yung mission gawin natin sa ating sariling tahanan at sa ating mga kaibigan. No? Mag-mission tayo bilang pagpapakita at pagpapasalamat ng ating pananampalatayang Kristiyano. Maraming salamat po, Father Regie Malicdem, Rector of the Manila Cathedral, for that very insightful discussion about the Manila Cathedral and its role in the 500th year of Christianity in the Philippines. At dito na naman po natatapos ang isa na namang pagtatanghal ng Sumasampalataya. Ito po si Chris King de la Cruz. Lagi pong sinasabi sa inyo, kung meron po kayong agam-agam at katanungan sa inyong pananampalataya, tara, samahan niyo po kami sa Sumasampalataya. Thank you for listening. Make sure to visit our website at www.guerrillapodcastsyndicate.com, where you can subscribe to the show in Apple Podcasts, Google Podcasts, Spotify, Stitcher, or via RSS, so you'll never miss a show. While you're at it, if you found value in this show, rate and review this podcast and share it with your friends. You can also join the conversation with Guerrillas RV on Facebook, Twitter, and Instagram. Please consider on making a donation to help us keep making the podcast you love. If you have any questions, feel free to reach out to us. A Guerrilla Podcast Syndicate production.